ating mga diggings. Diggings. Can you imagine? Metro Manila is littered with diggings. Unfinished, untouched. Wala naman nagtatrabaho. Quezon City, I find many of them. The City of Manila, marami po. Eh, bakit hindi itulak ng mga mayors yan at ng presidente? Why aren't the mayor? If you don't complete the diggings, I will have them covered up and I will make you all answerable. Pag hindi lahat yan, bumilis ang trabaho. Yung ating mga infrastructure, gagawa ng Skyway, 7 years na, hindi pa rin nakabukas. 8 years na, hindi pa rin nakikita magbubukas. Yung Skyway sa South Super Highway, magsi 7 years na yan. Hanggang ngayon, ginagawa. Nag-announce ng malaking improvement. Umabot kami sa Plaza Dilaw. That's about a couple of 100 meters. Ang bagal ng ating infrastructure, tapos sabihin mo, emergency powers. Walang kinalaman ng emergency powers dito sa mga problemang ito. Effective management from the mayor to the president and the cabinet. Pag yan lahat ay mana-improve natin, hindi kailangan ng emergency power. Kailangan lang talaga nakatutok ang mga kinauukulan.